Hello everyone. Good evening. Asan ka, Mama Norms? Andito sa kwarto. Magpali Channel, Mama Norms. Dito na po. Sabi ni Magpali Channel. Thanks so much, Magpali Channel. Kuya Jerry Vlog. Thanks so much. Thanks so much, guys, sa pagdalaw. Dave Andrew Rapper, thumbs up. Amish here. Sis Amy, thanks so much. Thanks so much for coming. Kuya Jerry, Dan na Mama Norms. Nika Explore, thumbs up. Kuya Jerry Vlog, magpakita ka, Mama Norms. Bukas. Bukas, Sir Jerry. Makikita mo ako bukas. Alas 8 ng umaga. Andyan na naman ang ninja. Sinusundan talaga ako. Sabi ni Kuya Jerry Vlog. Bakit? Sino bang ninja? Si Andrew. Di ba, Andrew? Nauna ako sa'yo, Kuya Jerry. Sabi ni Dave Andrew Rapper. Loko-loko talaga si Kuya Jerry. Mamaya may mapikon na naman sa'yo. Walang pikunan, guys. Si Amy yan host. Sabi ni Kuya Jerry. Kaya nga sinusundan ka para para mabawasan yung stress niya, Kuya Jerry. Kasi nga na-stress kanina. Ewan ko kung kanino na-stress. Diba, Amy? Tapos na naman kanina, nag-loading na naman kanina yung LS niya. Tapos nahulog. Ayun. Stress na naman. Subukan mo kaya Sis Amy ng madaling araw para para makita mo yung signal mo. Dong Lang's Life, thumbs up na po, nanay, sabi ni Dong Lang's Life. Thank you so much, Dong, sa pagdalaw. Salamat. Dong Lang's Life. Aw, sabi niya. Awu pala. Ganon. Hindi ako marunong mag-aw. Kuya, Kuya Jerry Vlog, nako-host. Sanay na ako dyan kay Amy, sabi ni Kuya Jerry. Kaya nga, pero yung kanina, hindi pa sanay sa'yo, o di, nakabasa ka ng hindi maganda. walang pikunan dito, guys, aaliwin lang natin yung mga sarili natin para mabawasan yung mga wrinkles sa mukha, ganun. Ma-stretch naman yung mga wrinkles sa mukha. Kagaya ko, puro wrinkles na yung mukha ko. Thanks so much sa 3 million people in the house. Sabi ko nga, Mama Norms, kay Amy, gamitin niya muna yung antena ng TV nila para lumakas yung signal ni Amy. Pwede ba naman yun, Kuya Jerry? Ikaw talaga. Hindi naman pwedeng gamitin yung antena ng TV sa cellphone. Diba? Dong Lang's Life. Awo, nanay. Kumusta na po dyan? Sabi ni Dong Lang. Okay naman. Hello po sa lahat. Awo, sabi ni Dong Lang. Okay lang naman dito. Walang bagyo. Pero lumalamig na yung panahon. Nararamdaman na namin yung winter. Lalo na pag madaling araw, talagang malamig na. Malamig ang simoy ng hangin. Kasi magde-December na. Nga ngayon late yung winter. Noon October pa lang maginaw na. Talagang climate change. Nag-iiba talaga yung panahon. Kaya pati mga amo minsan nag-iiba yung mga ugali nila. Sinusumpong. Pwede yun, Mama Norms. Kabit ni Amy sa noo. Sa noo niya parang satellite dish lang. Parang satellite dish. Haha, sabi ni Kuya Jerry.
Mamaya makuryente pa yung noo niya. Kuya Jerry, Kuya Jerry Vlog. May asaan ka na? Nawala na ng signal yun. Alam mo na naglo-loading siya. Nagtamsak lang yun. Kuya Jerry, matutulog na siguro kasi kaninang naka-LS siya, nakakulambo na. Nakakulambo na siya. Marami daw lamok. Namang problema nga kasi yung mga tubig daw doon sa bahay nila, baka tumagal pa mangitim na yung tubig. Siyempre maraming lamok. Kakatakot yung mga bata. Baka madingge. Mas lalong gastos pa yun. Ikaw dong, kumusta naman yung nagdaang bagyo dyan? Hindi ba kayo naapektuhan? Yung bagyong Ulysses ba yun pangalan niya? Thank you so much guys sa 5 million people in the house. Salamat. Saka sa 7 tamsak. Thanks so much guys. Sana wag ding mag-loading sa akin. Kanina naglo-loading na mag-loading. Nika Explore, andyan lang. Thanks so much, Sisi. Honey MG Vlog, tamsak dan, sabi ni Honey MG Vlog, dan tamsak host, sabi niya. Salamat Sisi sa patamsak mo. At may hinahanap ako dito kung paano ba yung pag-bubbles. Hindi ko naman nakita yung pa-bubbles na yan. Yun, bubbles. Yun. May pa-bubbles na ako. Ganun pala yun. Pa-bubbles. Yun pa yun. Yun pala yung sinasabi nilang mag-bubbles. Joyce the Explorer. It's key, tamsaktan host, sabi ni Sis Joyce. Thank you so much Joyce sa patamsak mo. Lalagyan kita ng jacket mo. Honey MJ, andyan lang. Thank you so much Sisi. Hindi ko malagyan ng jacket si Joyce the Explorer. It's key. Bakit? Salamat sa 6 million people in the house at saka sa 9 thumbs up. Thank you so much guys. Chef Robert, andyan si Chef Robert. Thanks so much Chef sa pagdalaw sa aking munting bahay. Congratulations sa mo kanina, sa premiere mo. Ang daming tao. Saka si utol mo, si Magpali Channel, ang daming nakikain sa kanya. Ayan, Sis Joyce the Explorer Hong Kong, may jacket ka na. Thumbs up 10 host, sabi ni Chef Robert. Thanks so much Chef, salamat sa patamsak mo. Salamat. Sis Nika Explore, andyan lang. Salamat Sisi. Honey MG Vlog, andyan lang. Pabidyo-bidyo. Salamat.
habang namamalansya habang namamalansya king lang host habang namamalansya Kuya Jerry Vlog, Mama Norms, bakit parang bumubulong ka? Mga pigibak kasama mo dyan. Kuya Jerry, andito ako sa kwarto namin nung matanda, katabi ko. Kaya hindi ako pwedeng sumigaw. Hindi ako pwedeng sumigaw kasi nga katabi ko yung matandang alaga ko. Di mo ba ako naririnig? Chef Channel, andyan lang. Thanks so much, Chef. Salamat sa pagdalaw. Kaya nga ako hindi makapag LS ng nagpapakita Kuya Jerry kasi andito yung matanda katabi ko tapos may camera pa kami dito sa kwarto kaya nakikita ako. Pero sinabi ko naman sa alaga ko, yung anak nung matanda na nagbablog ako, pinayagan naman ako basta wag lang daw akong maingay. Kaya kaya ganito, hindi ako masyadong nagsasalita ng malakas. Habang namamalansya, nakikinig lang po. Yun, host, hahaha, sabi ni Honey MG Vlog. Okay, thanks so much. Thanks so much sa pabiji-biji mo dyan kahit na nagwo-work. Ganyan din ako pag naka-attend ng LS, habang nagluluto, pasilip-silip sa cellphone, nakikinig, ganon. Ganyan ang buhay natin eh. Chef Channel, may pa-high five siya. Thanks so much, Chef. Congratulations sa premiere mo kanina. Ang daming tao. Salamat sa 5 million people in the house. Thanks so much, guys. Sir Bear, Villanueva, tamsak na, Mama Norm's Kitchen. Thanks so much, Sir Bear. Salamat sa patamsak mo. Chef Robert, may pa butterfly ba yun? Thanks so much, Sir Bear, sa pagdalaw. BG host, dami support, sabi ni Chef Robert. Okay lang, Chef. Sige lang. Honey MG Vlog, shout out at Kuya Jerry Vlog, sabi ni Honey MG Vlog. Ayan, Chef Robert, naka-high five. Chef Channel, naka-high five. Kuya Jerry Vlog, Mama Norms, matutulog. Naku ha, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Okay, Kuya Jerry, good night. Good night. Thanks so much sa pagdalaw. Kuya Jerry Vlog, hello Honey MG. Na hindi matamis. Hello Honey MG na hindi matamis, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Honey MG Vlog, hahaha. Natatawa si Honey MG Vlog kay Kuya Jerry. Ayan yung mga banat ni Kuya Jerry. Kaya may napikon siya kanina sa isang premiere sa kanyang pag-comment. Ay. Thanks so much guys sa 7 million people in the house at saka sa 12 sa pagstay. Chef Channel, naka-high five, andyan lang. Salamat. Kuya Jerry Vlog, Honey MG, matutulog na lang ako. Nakakaantok boses ni Mama Norms. Ayan. O di maganda Kuya Jerry para makatulog ka ng mabilis, 'di ba? Pagka mapakinggan mo yung boses ko, o di makakatulog ka na ng mabilis. Chef Channel, andyan lang. Thanks so much, Chef. Salamat sa support. Thanks so much.
pampatulog pala yung boses ko, Kuya Jerry. Nakakaantok ba yung boses ko? Sir Villanueva, less honey or honeyless, sabi niya. Kuya Jerry Vlog, naririnig kita Mama Norms, hindi ako bingi, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Thanks so much, Kuya Jerry. Akala ko hindi mo naririnig. Malakas naman, di ba? Nakaano naman ako, naka-mic naman ako. Kaya maririnig at maririnig mo yun. Nga lang, hindi siya malakas. Kasi nga andito yung matanda. Katabi ko mismo. Magkatabi kami ng bed. Bear Villanueva, shout out po at Honey MG Vlog, sabi ni Sir Bear Villanueva. Ayan sir, stayin mo na yung mga andyan. Puro mga bago yung mga andyan. Ayan, Kuya Jerry Vlog, hahahan. Honey MG, si Mama Norms parang kapre magsalita. Bakit naman kapre? Akala ko monkey. Monkey ako, Kuya Jerry. Hindi ako kapre, monkey. Si Frobol naka high five, andyan lang. Salamat, salamat. Guys, pwede kayong magbaba ng yung bahay para maglablaban kayo dyan. Kasi alam ko hindi pa kayo magkakadikit. Pwede kayong magbaba ng inyong bahay, guys. Thanks so much sa 5 million people na andyan. Salamat, salamat. Honey MG Vlog, shout out din sa'yo at Bear Villanueva, sabi ni MG Vlog. Honey MG Vlog, shout out kay Sir Villanueva. Ayan guys, pwede kayong magbaba ng yung bahay. At magdikitan kayo, maglablaban, ganun. Kuya Jerry Vlog, Mama Norms, good night. Ingat ka dyan palagi. Inaantok talaga ako sa boses mo, Mama Norms, sabi ni Kuya Jerry Vlog. Okay lang Kuya Jerry. Thank you so much. Ingat din. Ingat din kayo dyan sa Baguio. Baguio City. Shift Channel, naka high five. Thanks so much, Shift Channel. Sorry guys, nagising yung alaga ko, si Kuya Jerry kasi. Playing na may video collection of Dubai, UAE. Intro mo at Honey MG Vlog, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, Honey MG Vlog. Playing na daw yung video mo, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, Kuya Jerry, nagising na yung matanda. Kasi yung pagtawa ko sa'yo. Ayan, nagising tuloy. Ayan guys, pagka ayaw nyo magbaba ng mga bahay nyo, pagka gusto nyo mangisda, mano-mano na lang para madagdagan yung mga bananas natin. Ayan si Sir Bear Villanueva, pagka pupuntahan nyo yung bahay niya, isa na siyang monetized channel guys. Don't skip the harang para makatulong naman tayo sa kanya at matulungan din niya kayo sa pagdami ng inyong mga bananas. Thanks so much Sir Bear.
Vera Villanueva at Honey MG Vlog, dan na sa'yo, dikit na ako sa'yo. Bikini men, hehe. May kampanang kasama yan, sabi ni Sir Vera Villanueva. Ayan, Honey MG Vlog, dan na daw si Sir Bear sa bahay mo. May kampana pa daw kasama yan, sabi niya. Thanks so much, Sir Bear. Salamat guys sa 8 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 12 na patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Hindi na nang isda si Kuya Jerry. Tinatamad ng mangisda. Matutulog na daw siya. Kumusta Sir Bear sa nagdaang bagyo? Hindi ba kayo naapektuhan doon sa Cavite? Cavite ba kayo? I am Jam. Tamsak, hello po, sabi ni Kuya Jam TV. Hello, I am Jam. Si Kuya Jam TV yan. Tamsak, hello po, sabi ni Kuya Jam TV. Thanks so much. Thank you so much, Sisi. Kuya Jam TV. Yan na ba ang yan na ba ang main mo? Nagpalit ka ba ng pangalan ng channel? Han MG Vlog. Matik at Sir Bear Villanueva, balikan po kita mamaya po. Lutuin muna natin para hindi mahilaw. Thank you po, sabi ni MG Vlog. Bear Villanueva at Mama Norm's Kitchen, di ka busy. Kalamba po, okay naman po kami. Ay, Kalamba, Laguna pala. Di ka busy. Hindi na po sir, andito na kami sa kwarto ni Lola. Kaya ganito ang oras ng LS ko, alas 10 ng gabi. Kasi nga medyo tahimik na si Lola. I am Jam. Hello din po sa mga bubbles. Yes po. Sumasayaw yung mga bubbles. Sir Bear Villanueva, yo at Honey MG Vlog, thanks, sabi ni Sir Bear Villanueva. Ay, am Jam, napapanood. Ay, okay, sige. Dalawin ko yung bahay mo. Pati rin si Mix Vlog. Iba na yung pangalan niya. Mix version naman na. Team Lilibel Beras, Tamsak Dan Host, sabi niya. Salamat, Ma'am Lydia. Ma'am Lydia Beras. Tamsak Dan Host, sabi niya. Salamat. Ano to, madam? Ninja mo ba to? O ano? Chef Channel, naka high five, andyan lang. I am Jam, hello po ako lahat, sabi ni I am Jam. Chef Channel, hello, sabi ni I am Jam. Madel Cruz, Tamasaktan host, sabi ni Madel Cruz. Salamat Sisi, thanks for coming. Salamat sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. I am Jam. Ver Villanueva, hello, sabi ni I am Jam. Sir Ver Villanueva, hello daw, sabi ni I am Jam. Team Lilibel Veras, katatapos ko lang po na mag-work host, sabi niya. Ay, late ka na natapos, madam. Ver Villanueva, hi, I am Jam, sabi ni Sir Villanueva. Team Lilibel Veras host, kay habi ko ako lang nag-open haka. So ano to, lagyan ko ng jacket si Team Lilibel Veras. Ayan, sandali lang po, lagyan ko
jacket. 8 million people in the house. Thanks so much. Saka sa mga patamsak nyo guys. Salamat, salamat. At ayaw magbigay ng jacket si Lolo. Ay, ay, ay. Ayaw magbigay si Lolo ng jacket. Bakit, bakit? Ayan, may jacket na madam. Kay Team Lily Belveras, may jacket na po. Ang hirap magbigay ng jacket si Lolo. Where Villanueva? Hi, I am Jam, sabi ni Sir Villanueva. Ayan guys, dikitan nyo na si Sir Villanueva. Isa lang siyang monetized channel guys. Kung puntahan nyo yung bahay niya, dun skip the harang, para makatulong din tayo sa kanya. Ganon din kay CC I am Jam, isa na rin siyang monetized channel. Ayan, Madil Cruz, CC, mangisda ka na dyan. Alam ko mga bago yung mga andyan sa'yo. Kung gusto mong madagdagan yung mga bananas mo, magmano-mano ka na lang kasi nga ayaw nilang magbaba ng kanilang mga bahay. Kaya mano-mano na lang. Magmahalan at maglablaban na kayo guys. Na lang, mano-mano para Thanks po, sabi ni Team Lily Belveras. Salamat din Sisi sa pagpunta ulit sa aking bahay. Thanks so much. Ayan, 9 million people in the house. Thanks so much po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat. Kailan po ang uwi mo, Madam Lydia? Para mapaghandaan. Saan po kayo sa Pinas, Madam? Pwedeng magpadala. Ang natatandaan ko sa season, yung sinabi ni Master noon, siya yung ko sa LS mo, siya yung sumasagot sa mga nagko-comment. Season, if I'm not mistaken, taga season kayo. Sa bagay, malapit lang din sa amin yon, season. Where Villanueva? At I am Jam playing na Kuya Jam goes to yun? Lipaulan ba yun? Ayan guys, maglablaban na kayo dyan. At I am Jam dan playing na daw, sabi ni Sir Villanueva sa bahay mo. Ayan, nangingisda si Sir Bear. Sinisipag. Wala ka bang work ngayon, Sir Bear? O bukas? Hindi ka na ba panggabi? Thanks so much guys. 7 million people in the house. Salamat sa pagstay.
Meron po bukas ng umaga at 6 AM. Oh, kasi noon ano, panggabi ka. Ngayon naman alas 6. Ba't ang aga? Di ba mostly server ang ano, ang office time is 8 or 9, ganon. Oo, malayo yung ano, malayo yung work, kaya maaga. Oops, close ko nga yung bintana. Maginaw kasi. Maginaw na dito, guys. Dali lang, guys. Close ko lang yung cortina kasi maginaw na. Ayan. Thank you so much, guys. 4 million people in the house is still there. Salamat, salamat. Tim Lilibel Berat. Madam, anong date yung uwi mo? Para mapaghandaan yung pagkikita natin. Kung sakasakaling may time na magkita. Kamatumba. Bear Villanueva at I am Jam, naunahan na kita kapatid, sabi ni Sir Bear Villanueva. Ayan, I am Jam, naunahan ka na daw ni Sir Bear Villanueva. Ayan guys, nakikitan ka na ni Sir Bear Villanueva. I am Jam.
Kuya Jam, nadikitan ka na daw ni Sir Bear. Ayan, naunahan ka na. Pakibalikan na lang. Bear Villanueva, musta po si Jen at Mama Norms Kitchen? Hindi na po siya active sa YT. Ask ko lang po, sabi niya. Okay naman siya, sir. Busy lang sa business niya. Walang kasi doon, walang wifi. Inaantay pa yung application niya sa wifi, sir. Ang tagal naman. Kailan pa sila nag-apply? Kasi nga kailangan daw may 15 na bahay na mag-apply dun sa amin para pasukin nung in-applyan nilang company. Mga naman sila, maaarte. Kasi gusto nila marami para pasukin daw. Kasi paloob yung yung bahay namin, sir. Kaya tinatamad sigurong pumasok yung mga magkakabit, ganun. Kaya ayun, hindi na nakakapag-upload. Hindi na rin nakakapag-update doon sa channel niya. Hindi na nga rin nakaka-support. Busy rin siya sa business niya. Pero ngayong bagyo, mahina. Mahina yung mga nag-o-order. Kasi giniginaw siguro sila. Sana sa summer lumakas-lakas naman para makabawi. Sabihin ko sa kanya, sir, pagka mag-usap kami bukas na kinukumusta mo. Maaga siyang natulog kasi yung last na order kanina gabi na. Napagod yata kasi bike lang daw yung ginamit niyang pag-deliver. Wala ginamit yung motor kaya nag-bike daw na nag-deliver. Oo nga po nami-miss na ng grupo sa GC at Mama Norms Kitchen. Sabihin ko po, nagla-like lang siya, nagko-comment lang siya sa sa FB. Kasi lang siya, free data. Maglo-load yun pagka titignan lang yung mga orders, ganun po. Buti nga napilit ko siyang umuwi rin sa probinsya. Akala ko ayaw niyang umuwi sa probinsya noon. Pero naubos yung savings niya na na nag-upa lang ng bahay na wala nang trabaho.
Andito si Dong kanina naka-ano pala, naka-LS din pala, naka-live siya. Wala na. Ikaw kumusta naman po diyan at Mama Nor's Kitchen? Okey lang naman po, sir. Medyo nahihirapan na ako dito sa alaga kong matanda kasi alagain na talaga. Ang hirap ng alagaan kaya, magkatabi na kami sa sa kwarto niya. Dito ako sa kwarto niya natutulog. Kaya sabi nila bakit ang hina daw ng boses ko. Kailangan namang lalakasan ko yung boses ko, eh, andiyan yung katabi ko. Tulog na yung matanda. Tapos nag-e-LS pa ako, mamaya gising na yan. Hindi pa ako nakatulog. Ayan, kaya puyat, puyat, puyat pa more. Kasi nga po ginagabi-gabi ko na yung pag-e-LS ko para makahabol, baka maabutan ako yung sinasabi nilang mag-double pa yung kung totoo yun, mag-double yung WH. Sana nga matapos na rin yung ko, WH ko. Ewan ko kung totoo yun, yung sinasabi nilang magdo-double yung WH. Ang hirap na ngang ang hirap na ngang kunin yung 4,000 na yun, tapos magdo-double pa. Paano yun? Naku. Yung mga ibang kasama ko nga dito na YouTubers, yung mga vloggers din dito, may 7 cellphone, gano'n. Bumili sila ng mga lang, yung mga mumurahing cellphone para makapag-support sa kanilang mga LS para mabilis daw. Mabilis daw yung nila, WH. Eh, wala naman tayong kakayahan na bumili ng 7 CP. Grabe naman, 7. Tapos gagawa pa sila ng ibang account. Tapos magha-hotspot sila. O di naman, ilan na yun? 14. Dalawang account sa isang CP. Oh, dami. Ganon ang ginagawa nila dito para may tatao daw sa kanilang mga LS. Ay, nako.
Thank you so much sa tatlo pang andiyan. Salamat, salamat sa pag-stay at saka sa mga patamsak niyo guys. Thank you so much. Sabayan na ninyo sa pagtulog yung alaga niyo diyan. Oo sir, pagka 12 o'clock 12 o'clock mute ko na 'to para matulog na rin ako. Tapos mag-e-end na lang pagka nalubat na yung sipi ko. Iiwanan ko 'tong LS ko, tutulugan ko. Tapos siya, halos buong araw tulog. Ganyan yata yung mga may sakit. Iba yung routine ng pagtulog nila. Kasi ito, maya't maya nagigising, maya't maya tulog, ganun. Pero pagka pagka araw, umagang-umaga pa lang antok na. Pagkatapos niyang mag-almusal, antok na siya. Tapos during lunch, pagka kahit na gigisingin mo, kakain na ng lunch niya, talagang pipikit talaga yung mata niya. Sabi ko nga, bakit kaya yung gamot niya sakalang kaya nag-e-effective pagka araw, ganun. Bago matulog, pinapaano ko na siya ng gamot niya. Binibigay ko na yung gamot niya, tapos pagka gising niya ng umaga, pagka-almusal, ayan, matutulog na naman.
Thanks so much guys sa 3 million people in the house. You're still there. Thanks so much sa pagstay. Salamat, salamat. Sir Bear, salamat. Salamat sa pagstay. Matulog na po kayo, may work pa kayo bukas. Ako holiday ko bukas, kaya pwede ako matulog ng hanggang alas 9. Okay lang sir, matulog na po kayo. Mag-11 na. Ako mamaya pa. Bantayan ko to ng at least 2 hours. Tapos saka ako i-mute na at matutulog na rin. Ayan, naka 1 hour na tayo. Isang oras pa. Dilim nakahampan, di ka na tanang sa piling mong sinta. Di kita iiwan, ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang aking pag-ibig. Ayan, napakanta na. Napakanta na tuloy. Thanks so much guys sa 3 million people in the house is still there, and saka sa 15 na patamsak. Salamat guys. Good night na po Mama Norms. Ganda po ng boses mo. Okay po. Good night Sir Bear. Napapakanta na ako kasi inaantok na rin.
Puwede nga lang lakasan yung boses ng kumanta para ano, mawala yung antok. Sige po, pahinga na po kayo. Good night po. Salamat sa pag-stay. Ingat po, Sir Bear. Sir Bear, Villanueva, ingat ka din lagi dyan ah. Stay safe always. Thanks so much po. God bless po, Sir Bear. Salamat. Why? Why? Because she's so ma. Ayan, Honey MG Vlog at Bear Villanueva, done na po. Done na po sa'yo, Dikit Kalimbang All. Thank you po, sabi ni Honey MG Vlog. Ayan, Sir Bear, thank you. Thank you at Honey MG Vlog, sabi ni Sir Bear Villanueva. Kala ko matutulog na si Sir. Andyan pa rin pala. Ayan, thanks so much, Honey MG Vlog. Tapos ka na bang mamalansya? Tapos na ba yung work mo? Kain ka muna. Anong oras na? Lunch time na ba dyan sa inyo? O ano? Dinner time na. Dinner ano? Saan ba kayo namasyal kahapon? Thanks so much sa 3 million people in the house.
Salamat guys sa pagstay. Good night. Good night na po talaga, Mama Norms. Bye-bye, sabi ni Sir Bear Villanueva. Sige po, good night po, sir. Salamat, salamat. Bye-bye. Sleep well po. Ingat po sa work bukas. Thanks so much po. Ingat, ingat. God bless po. Thank you so much guys. 4 million people in the house is still there. Salamat, salamat. Alas 11 na. Tropa ni Bear, tamsak ko na rin ito. At BJ at Mama Rose Kitchen. Salamat sir. Thanks so much sa paninja mo dyan. Salamat, salamat. Salamat po.
Salamat guys sa 4 million people in the house. Saka sa 16 na tamsak nyo. Salamat, salamat. Thanks so much guys sa 5 million people in the house. Salamat, salamat. Thanks so much guys for staying.
Okay ka lang, tambay ko ito. Host, sabi ni Madam Evelyn from and Friends Support. Thanks so much, Madam. Salamat po sa pasupport. Tutulugan ko na naman ito. Tutulugan ko na naman ito mamaya lang. Mga 11:30. Matutulog na ako. Tapos ka nang mag-LS, Madam. O talagang magdamagan na yun hanggang umaga na. Salamat guys sa 5 million people in the house. Baby girls, ito po host tambay. Salamat. Salamat madam sa mga patambay mo dyan. Nakaano na ako madam, naka 1 hour 25 minutes na ako. Kasi maaga akong nag-umpisa. 9:45 yata kanina. Kaninang nag-umpisa ako kasi hinanap ko nga yung yung pa-bubbles na sinasabi ko. Ayan, nahanap ko, naka-bubbles na ako. Ayan. Pero pagka papatayin na yung ilaw, madilim na. Hindi na makita. Kaya kung papatayin yung ilaw dito, bubuksan ko yung bintana. Doon ko para maliwanag pa rin. Six million people in the house. Thanks so much. Salamat sa mga nagbibidyo-bidyoan dyan. Salamat po.
sipag at saka pangatlong tambay. Salamat madam sa mga patambay mo diyan. Thank you so much po. Tapos ka ng mag-LS, madam? Sir Bear, andyan pa rin? Virtual heart. Thanks so much, Sir Bear. Matulog ka na. Hindi ka ba makatulog? Hindi ka ba dalawin ng antok? Yung isa kanina, bigla daw inantok kasi yung boses ko nakakaantok daw. Sabi niya. Bigla daw siyang inantok kasi narinig yung boses ko. Vai? Sumiya. Olio. Ugo tula. Naotto ah. Ula. Mundo, tina may kini. Ang amon. Ang amon. Ang amon. Sina mo ka man.
Apat na kami, tambay host, sabi ni Madam Evelyn and Friends, support. Salvador, Rico Salvador, thumbs up host, Evelyn Pam and Friends. Ang dami. Salamat sa mga patambay. Salamat po, nagising yung matanda. Umihi na naman. Thank you so much, Madam. Salamat sa 9 million people in the house. Ang daming nakatambay. Salamat, Madam Evelyn. Thanks so much. May nagbawi pa ng tamsak. Binawi yung isang tamsak. Yan, tamsak ulit. Pearly 23, hi Mama Norm, sabi ni Pearly 23. Thanks so much, Sisi, sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Salamat. Ayan guys, andyan si Sis Pearly 23. Kung gusto mong makipagdikitan dyan, sis, pwede kang mangisda dyan. May mga bago tayo ulit, i-scroll mo lang kasi may mga nangingisda kanina dyan sa taas. Nahuli ka lang ng dating kasi nag-isdaan na sila kanina. Si Shirley Vidal, tamsak na, sabi ni Shirley Vidal. Thanks so much, Sisi. Bakit nahuli ka na? Kala ko tulog ka na. Thanks so much, Shirley Vidal. Salamat, Sisi, sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Kumusta na? Nakapag-apply ka na ng ng PIN mo? Ano ba yun? Ano bang susunod na step yung sa'yo? Thanks so much guys sa 10 million people in the house at saka sa 18 na tamsak.
Salamat po sa mga patamsak. Daan lang sis, katatapos lang maglinis ng Mayungan. Ay, late ka pa pala natatapos pagka Saturday? Alala. At least may tip ka naman siguro sa lamesa. Pagka ganun, di ba? Mostly pagka yung mga nagmamadyong nag-iiwan sila ng tip ng katulong. Oo sis. Sabi ni sis Shirley Vidal. Naku, magkano ka sis? At least kahit man lang maglagay sila ng $40, di ba? Sa lamesa para may gamot sa puyat na mag-aantay sa kanila. Ligpit yung mga ginamit nila. Yun ang mahirap pagka may matanda yung magpapamadyong siya tapos lalabas ka kinabukasan ayun, kakantok. $20 lang sis. Hindi okay na. Pamasahe bukas sa pag-holiday haha, sabi. Okay na yun, at least meron, di ba? Di may ka na, may palit pasahe mo na bukas yan na pupunta dito sa TST. Early 23, padikit ako, Ma'am Norms. Dikit na kita, madam. Dikit na kita, Madam Pearly 23. Yung mga andyan, ka lang, mangisda ka lang dyan. Si Shirley Vidal, ayan, bago. Bago yan sa'yo. Isdain mo na at lablabin. Saka si Madam Evelyn, Fam and Friends. Saka si Sir Bear Villanueva. Ayan, andyan sila. Mangisda ka na yan. Baka po may di pa ako kadikit. Ayan. Ayan nga. Marami. I-scroll mo lang yan. Pataas. Maraming nangingisda dyan kanina. Nagmano-mano lang. Andyan si Team Lilibel Beras. Si Sir Villanueva. Si I Am Jam. Andyan din si Madel Cruz. Si Kuya Jerry TV, Chef Robert, si Magbali Channel, marami sila sisi. I-scroll mo lang. Mga yan, mga kagrupo ko sila sa GC. SDN mo na sila at lablabin, mag-iwan lang ng tamang bakas para mabalikan ka. Ayan, i-scroll mo lang, andyan sila sa taas. Nangingisda sila kanina Nahuli ka lang ng dating. Pwede ako babahay host? Oo naman. Magbaba ka ng bahay mo kung gusto mo. Kasi yung mga iba kanina ayaw magbaba ng bahay. Lang sila, nagmano-mano lang sila na nag-isda. Nag-isdaan sila pero mano-mano. Ikaw kung gusto mong magbaba ng bahay, pwede. Pwede sis, magbaba ka na ng iyong bahay. Thanks so much sa 10 million people in the house at saka sa 18 na patamsak guys. Thanks so much. Yung mga hindi pa nakatamsak kay host, patamsak naman. Baka may nakakalimot. Salamat guys. Ilan na ba ang bahay mo? Sis Pearly 23.
163. Ay, babe. Sige, ibaba mo yung bahay mo dito. Nalalagas. Oh. Ganyan din ako noon. 3 beses akong graduate. Pagka-graduate ko ng ilang oras lang. Tapos nalaglag lahat. Nalaglag na. Tapos nangisda ako ng nangisda. Pinag-graduate din ako ulit. Tapos nalaglag ulit. Tapos graduate ako ulit. Tapos ayun, 3 beses. Salamat po, host. Sabi ni 4023. Yan, puntahan ko yung bahay mo. At idikit ko na rin tong isa ko. Ayan. Please like and subscribe after watching. Ebon. Ay, nag-e-ebon ka. Ayan. Dito ako sa bahay mo ngayon. Yung Ebon SLC program. Ayan. Hindi na ako magbabakas, Sisi. Huwag mo nang balikan ito. Kasi ninja ko lang. Ayan. Subscribe na kita. Hindi na ako magbabakas. Ebon Cosmetics. Okay po, sabi ni Pearly23. Ayan, nandito pa rin ako. Pinapanood ko pa yung mo, yung video mo. Ebon Cosmetics INC. Ganda naman ang sulat. 40% discount plus gift for 9 months. Ayan, natikitan na kita, Sisi. Tingnan mo yung banana mo kung may nadagdag. Ayan, nagtamsak na rin ako pang 16 na tamsak. Joanne, 22. Hi, Madam Host. Sabi ni Sis Joanne. Thanks so much, Sis Joanne, sa pagdalaw ulit. Ayan. Guys, patamsak naman po sa premiere ko. Sabi ni Sis Joanne. Salamat po, sabi niya. Ayan guys, yung mga andyan, pagka hindi nyo pa natamsakan yung premiere ni Sis Joanne, pakitamsakan naman po. Ayan, tapos na ako sa nakalimbang ko na yung mo, yung bahay mo, Sis Parley 23. Seven million people in the house. Thanks so much. At saka sa 19 na patamsak mo guys. Baka naman pwedeng gawing 20 yan na patamsak. 8 million people in the house. Thanks so much. Tamsak, sabi ni Joanne. 22 o 2.2. Guys, patamsak naman yung premiere ni Sisi Joanne. Pagka hindi nyo pa natamsakan, pakitamsakan naman guys yung premiere ni Sis Joanne. Dami ng tamsak. 136. Natamsakan ko na to kagabi. 136 na.
Thanks so much guys sa 9 million people in the house. Saka sa 19 tamsak. Salamat, salamat. Salamat guys sa 8 million people in the house. Still there. Ganun pala yun. Hahaha. Sabi ni Pearly23. Oo sis. Grabe ako noon na mangisda. Hanggang alauna ako nangingisda noon. Tapos lagas naman ng lagas si Lolo. Ayun, pagka nakagraduate ka, ilang oras lang, bawas na naman yung bananas mo. Tapos, mangingisda ka na naman hanggang madaling araw. Tapos, mabawasan ulit. Ganun ang whitey word. Akala nila ang ang laki-laki ng sahod. Yung mga nauna nang naka-monetize, cents lang daw yung nila. Yung advertise. 10 cents, 20 cents, ganun lang yung binibigay ni Lolo. Yung mga advertise nila. Doon naman daw yata kumukuha si Lolo ng pampasahod sa atin pagka namoni na tayo. Kasi hindi naman nagbabiral yung natin, yung mga videos natin. Buti kung may mag-viral na mga video natin, ayan. Medyo malaki-laki siguro yung sasahurin. 8 million people in the house. Thanks so much guys. Lagi na ako sinisipon na ako.
Thanks so much guys sa walong milyong andyan. Magparamdam naman kayo guys. Inaantok na si host. Walang kausap. Salamat guys sa pag-stay. Thanks so much.
Salamat, Pearly. Salamat, Sisi. Good night. Sleep well. Thanks so much. At naghahanda na rin akong matulog. Iiwanan ko rin ito. Hanggang malubat na. Siya na lang mag-i-end sa kanya. Birthday 23 po ito. Oo. Thanks so much, Sisi. Salamat sa mga andyan. Matutulog na po tayo. Good night. Good night, everyone. Thanks so much. Iiwanan ko lang ito na naka-play. At inaantok na rin talaga ako. Super pagod maghapon. Kaya dyan lang siya. Siya na lang bahalang mag-i-end yung sarili niya. Okay, good night everyone. Thanks so much. Bukas ulit. At ganito yung LS ni host. Talagang super late na. Ayan, 20 na thumbs up na. Salamat. Salamat Sis Pearly sa paninja mo dyan na thumbs up mo. Salamat. Good night everyone. Thanks so much sa pag-stay, sa pabidyo-bidyo nyo dyan. Salamat. I-mute ko na ito para hindi marinig yung hilik ko na makatulog na. Thanks so much. God bless us all. Bye-bye.